Lomba tumpak ng saan kita, isang naman tao kita, sulit. Jadi, cukup tayo ng mga, wala cukup rasa ito sa tangan ko, wala na. Alay sa ito, kami ang kasunod, kuhaba ko cukup, wala ka cukup, marawas sa akin, wala kita cukup, ako na wala. Kasi jadi cukup tayo ng mga, dapat kita sa tangan kami. Wala yung mga sa tulog. Satu, dua, tiga. Kebetulan. Baik, kamu ini yang bulu-bulu lagi.